mga Kapudibi, today kakain po tayo ng ginataang kamansi at meron tayong chicken inasal. Meron tayong sausawan, toyo, mansi, ang drinks natin, tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo mga Kapudibi. Amen. Ayan mga Kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po, Diyos ko, maranap na ako. Maranap na po. Tsaka alas 2 na. Nas na. Oo, yeah. Ay, nadagulin ka na ako. Wow, laki ng mga chicken. Oo. Sasaw natin sa mati. Toyo mansi. Gusto ko yung put muna. Ito. Ang una subo ay para sa inyo mga Kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Yakanakit na kami pong kamansi. Harap na to. Kamansi. Naman. Naman na. Ang sarap pagka-marinate. Kaya. Ay. Sarap ng ano? Gatang kamansi. Ang dami niyang gata. Sarap. Cheers. Sarap. Magluto na kayo. Kamansi tapos chicken inasal.
Bulok talaga, butol. Na? Butol? Ato. Ito, oh. Buto. Ang sarap. Yan, kaway-kaway sa mga mahilig sa gata. Sarap. Isa na ako doon. Ikaw na? Sarap? Gusto talaga yan. Kamansi. Pwede lang ka, ne? Gatang lang ka. Magmukbang tayo ng ganon. Yung mayroon nag-request na ano, gatang kamansi daw. Ala kami nisit may lang kayo. Masarap din yun. Mas maparas-paras sa sausawan niya. Ang naman. Puta ng mayari tang. Alam. Demboto po. Sabi ko na. Kaya ritang. Namala din. Pati Lara. Grabe sarap. Tapos gutom na gutom pa.
Yan. Ayusin natin yung pinggan ko. Yan. Sarap. Magluto na kayo mga ka-foodibis. Napakasarap po. Kinatang kamansi, tsaka mga inasal. Grabe, sarap. Tapos, manghang pa yung sausawan namin. Tsaka yung kamansi. Sorry. Yan. Shoutout po kay Tita Olivia, kay Nanay Marina Caluya, Shopa, Baby Allison, Catherine Bagoy, at sasama shoutout sa inyo lahat. At syempre, piyestang po na Sereno, no? Yung mga nagpapanala. Diyan, ingat po kayo. Syempre, ingat din po kayo kasi uso yung trangkaso ngayon, tsaka ubo at sipon. Mag-face mask po kayo palagi. Ingat po. Yes, mga kapudibis. Hagisan mi na naman yung pamangan mi. Opo, Ate ko mong naman. dita ka manok. Mga kapudibis, magluto na ko pong ginataang langka. Kamansi. Ay, kamansi. Mga kapudibis. Ayan. Ang gana kaya ng video mi, mga kapudibis. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. We love you all. God bless.